First to sinasabi ko sa inyo. Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Oh, channel ko to, wag ka epawan. Hi frennies! Hi frennies! Kay YouTuber So, for today, Ano yan? kasama ko po yung mga wala lang, nakikijoin. Wala lang. Mag-unbox po tayo ng gifts ko for my 18th birthday yesterday, March 5. Pero ang totoong birthday ko po ay secret, hulaan nyo. Mag-giveaway po kami sa mga kamura. 10,000 po. 10,000. Tapos pala yung send Gcash. Anyways, mag-start na tayo kasi kung ano-ano na sinasabi namin. Let's go! So, ito po yung una namin bubuksan. Kamay na lang po, Heels. from, basahin niyo po. Tingnan niyo, hindi mababasa. Whatever, pero open na natin siya. English ba yun? Iyak ka. Wait. Letter. Yung letter muna. Oh my God! Oo, ang kumilisa! Padala mo na yan. Hindi ko muna bubuksan. Iyak ka. Para dama. Thank you so much for nagbigay. May letter po, basahin natin. Maganda ng itsura mo dyan. Happy Legality Sarah wasn't able to give one Blackpink's album. Ito, nabuksan mo na itong mga to? Dito ka lang. Ayan pala! But here's one of the members' solo album. According to my source, Lisa Stan or Jesus Stan, since Jisoo haven't any solo comeback, here's gold. Lalisa, I hope this little gift of mine makes you happy. Sino nagbigay sa inyan? Si Ate Bears! Thank you, Ate Bears! Ang ganda po. From Ishin! Gusto niyo insert ko yung picture niyo pag nag-open kami. Say hi, guys! Wait, tignan natin. Wow! Yellow. Na letter. Two, may letter pa. To make you feel comfy. Ba't mukha ba ako hindi comfy? Wait lang, may ganito ko. For the future accountant. Wala nakaka-pressure. Magbibigay na sila ng mga... Oh! Kahit tapos naman na yung module mo. Pang nurse ata. Pang-nurse ata to Ishin eh. Joke lang. Yung ginagamit pang module eh. Make you feel comfy daw. Ay, Oh, may babalala na akong kumot na ganito. Alam niyo talaga yung mga trip ko. Thank you so much, Ishin. Pasensya na po, sobrang gulo namin. ay kay Ishin galing yan. Oo. Tapos ito naman kay Kuya Jerome. Yung kapatid niya. Yung mga best. Talaga yung lagi. Hi ka, Ate Isa! No, pero nakita na siya. Meron naman siya. May mga message pa. When you don't feel like talking about your thoughts, use this journal and pen to write about. Wow! English. Alang dami, oh! Puro English. Okay, go share yung friends natin, no? Yung mga... Dami naman. Ang May dami ballpen naman. siguro. Tingnan muna natin itong isa. Basagin yan, basag na. Sabi nila, kailangan daw sirain para may next. Ay, ballpen yan. Pang susunod. Ballpen. Pen So, wala tayong ballpen ngayon pang module. Nakala ko ito yung journal. Journal. Where? Journal. Ganda. Wow, may lagay pa ng sanitizer. Pinapa-ready na ata ako nito sa face to face. Turn na sila, oh. Puro siya brown. Yellow. Yellow kaya sa. Brown. Meron pa, may small pa ako nakita eh. Actually, dalawa pang maliit. Piling ko eraser to. Something to remind you of your fate. Ano, sorry. Oh, grabe si Kuya Jerome, ha? May rosary nga, mama. Very Oh, good. sorry nga! May dalawa ulit ako tapos, cause you look good when you tie your hair. Shoelace to. Shoelace. Ako magbibigay ng games. Ang cute! Okay, next. Ilalas ko itong malaki.
Yung kay Kuya Mel. Ito tapos na ito mga. Ito muna yung from Aiah. Ano kaya yung gift ni Aiah? Ang laki nung paper bag. Wala. Ah! Ano? Ay, necklace to ano? Rings or necklace. Paano ito makukuha? Tarkarin mo lang siya. Baka magalit sa akin. Ang gift naman. Dito nagagalit. Basta ano, tapos Wala, di ko alam talaga itong pinagbibigay niyo ngayon ko lang. Bati man lang ako hinintay. Ganun talaga para ito mga. Oh, may dress May na naman bago ako. na pang TikTok. Oh, pan TikTok lang kasi hindi ako lumalabas. So, ayun. Thank you, Aiah. Next gift. Next gift is from Your babe. from your one and only babe. Ako na yan. Siya lang naman yung nag-iisang break. Wow. Rose and love. Pero kaya to? Hindi ko pa deliver na ako eh. Wait lang. Wow, cute oh. Lalabas ka. Parang nga ron, para... Say hi, DJ! Salit ko sa ako, workmate ng aking nanay, Kuya Rocky. Lamala tayong buntay. Papakita ko na lang kung paano yung picture niya. Ganyan daw po siya. Kasi bubuin pa. Ito, wala pong name. Ay, hindi siya na... away na naman niya kasi si Wine. Ito po walang name. Color purple. Wala talaga. Uy! Pure chocolates! Wala pong name. Kung kanino ito galing. Thank you so much. Front row. Wala ding name. Front row. The business of changing people's lives. Ano kaya? Wala pong name, so hindi ko po alam kung kanino galing. Meron po tayong ano ba? Prop top na pasahid! Ganyan pala siya. Sorry po, hindi ko po alam. Sin siya. And t-shirt. Thank you po kung sino po nagbigay. Wala pong name. Ba't di niyo po nilalagyan ng... Ay, ma'am! Dito ba ito galing? Ito naman po, yung binuksan ito ni Dwayne eh, yung ribbon. Wala rin pangalan. Ano kaya ito? Pure gold since jewelry. Baka yung kay Ate Jack niya. Hindi pa eh. May jewelry na ako agad. Ay! Oh, jewelry. Ano, hikaw, tsaka necklace, tsaka sing-sing. Hindi ko alam ba't walang name. Kabox eh. Ito naman pong maliit. From Sasa. Bagay sa akin. Ang ganda naman ito. Another damit. Twan! Ito namang paper bag na nasilip ko na mula kahapon. I don't know kung kanino galing, but it's a bag! Bagay sa dalili. Pag hindi po kayo naglalagay ng name, hindi ko alam kung kanino galing. From Nick! Ano kayo binigay ni Nick? At ang dami laman sa loob Talagang may mga styro kapag nilagay, Clyde, para hindi ko makita agad Ayaw niya pa pabukas to Paano ba to alisin? Pero, oy! Hala! May letter, pero secret. May mga letters siya binigay, pero personal lang. Hala, puno na siya ng styro. Ay, Ay! Nagkalat na ako. Wait, may letter ata pa. Ay, ang cute! Pang flower. Susuot ko ito pag nagkita tayo ulit. Color pink. Wala na namang name. Wala na namang name. Puro wala. I don't Dalawa know. yung ganyan. Ay, oo nga. Ngayon ko lang napansin. Kung ano po ba ito? Wow! It's a bag! Wow! Hulaan niyo po. Guess.
May bago na yung po akong bag. Thank you so much. Ang color green na paper bag. Wala na namang name. Ayaw nila sa name. Dalawa pong top. Kasi hindi siya bottom, kasi top. Ang corny. Wala na akong masabi, pero thank you. Bakit di kayo naglalagay ng name? Paano ko po kayo? Dapat Tapos syempre, ito, nabuksan ko na itong dalawa kahapon. From, wala, baka mapagbaliktad ko. Kay Ate Baby, tapos kay Ate Mel. Na-open ko na siya kahapon. So, sige, open natin ulit. Para sa inyo. Meron tayo dito Hello, Sakura. Kala ko nila bilhin na po kayo. What? Nag-endorse? Tapos mga facial eme-eme. And then, ay, meron palang, hindi ko doon nakita kahapon. Earring, tsaka necklace, tsaka face mask. Face mask, yung mukha. yung sheet mask. Ito namang isa, merong hair cooling treatment wash. Bala kayo dyan. Ito po vitamins na iniinom. Joke, inaano po sa buhok to. Pag may nakita po kayong ganito sa buhok to, huwag yung inumin na. Ipit. Hindi daw po ako lagi nag-iipit kasi. Turban. Tapos meron pang keratin protein shampoo and suklay. Napaghalatan ko bang hindi ako nagsusuklay. Alam, may ganito hindi naglagay kung kanino gano'n. Hindi po ako mangunguna. Mangunguna. Okay. Halatang hindi ko para bubuksan. Ay, feeling ko dami ko din po. Po. Red off shoulder. Wow. Red na Ang pala. dami mong pan-TikTok. Ito naman next, yung isang pink. Wala ding name. Ayaw nila. Pero ganito po yung Ay, laman dapat niya. pa-effect ko niya. Revise lang. Akong name. Ay, ito meron. To Sarah Beth. Ay, from Krister pala. Oh, ayan po. Oh, basahin nyo. Ay, baliktad. Bahala kayo. From Krister Gando. Oh, wala kayo. Hindi nyo carry yun. Hala! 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 Parang yung kay Rose. Ganyan. Ayan yung inaano ni Rose. Wala ka mo. Oh my... Ito ata yun, no? Make-up. Ito kanino to? Ito may Sa'yo din ganito. Oo. Isa ata lang yan. Hindi ko alam kung kanino galing. Pero ito, wala. Ay, may name ata. Wait. Ay, ito nga kay May. From happy 18th birthday. Wala naman kayong nilalagay na pangalan. Kuya. Ala, ba't di kayo naglalagay ng name? Ay, ito. Na-open ko na to kahapon. Pinabukas niya. From Kuya Lihay. Chan-charan! Hindi ko na to alisin dito. Ito na mismo. Ay, patingnan mo. Ang dami. Mayroon pang May perfume. Tapos merong May box. box. Ang ganda. May mga accessories. Oh. Ang ganda. Tapos merong gantong notebook na pang social. Madami na akong beauty blenders. Kasi isa lang. Mga brush. Yung social naman ang brush na to. Para nakakatakot ng gamitin. Maligo kasi. Ballpen. Maligo ka na. Fake nails. Ito. Kasi hindi ko pa ito na-open. Hindi ko pa nasilip. Nasilip ko na yung malaki. Hindi ko alam kanina. Wala rin pong name. Hindi ko sila naglalagay ng name. Oh. Mahal ako. Makita yung harap ko. Tangay sa likod yan. Ay, oo nga. Dun yung brand. Hindi. Yan yung brand, oh. Kailangan nakatsubo. Turuan niyo kung paano ito isuot. Dahil hindi ko alam. May pang section na naman tayong TikTok. Ang purple na paper bag. Wala rin pong name. Parang ilan lang yung my name. Oh, white. Ay, ito na wala.
Nakakatakot naman gamitin. Baka madumihan. Puting-puti. Bagay sa Aming naman. Kanino ba? Ay, hindi. Ito muna. Ay, kay Ate Ja. Ito yung kay Tita Ja. To Sarah. Relo. Oh, puno na yun. Ito, ano kanino ba to? From Kuya Kurt and said. Kaya palang dami. Hindi ko yan. Ay! Mag-hi ka na lang, Bang. Wala to, girl. Ay, wala. Binaubos na ito. Wala na. Uy, ang cute ng purple niya, oh. Hindi ganun. Ma, tignan mo may picture ko pa. Ay, ang ganda. Ang ganda ni Kuya. Hala! Buti pa si Kuya nakapagpagawa. Buti pa siya. Size ko yan, Tinignan tingnan. niya nga rin. Piling ko ikaw nagbigay. Ikaw nagsabing size. Size 13. O, di ba alam Tignan mo. Tinignan niya kasi. Pero tignan mo. Bells niya. Anonymous. Puro na anonymous nga to lahat eh. Anonymous. Ito din. Okay, anonymous. Kung kanina naman itong color. Ayaw nyo talagang pakita Ako agad walang pangalan, so pwede niya i-release niya. Ito din. Wala. Yung mga paper bag, ang daming walang ano. Kapag may re-release kayo, gamitin niyo. Sorry for the box, nag-DIY na lang ni Dimi nakabili ng pambalot. Eh, sino ka po? Sino ka po? Happy birthday! Ay, kay Ate Kasi pala! Ate Kasi, na talagang pinabukas mo muna bago mo malaman yung kung kanino galing. Kaya cute. Kaya pag-turn on. From color brown na paper bag. Kasi ako tagabigay ng kutsilyo. Look! Bag din! Alam, kilala ko kung kanino yan. Di ba alam niya Happy talaga lahat eh. birthday, Sarah Vera Shabbir. Yan yung mga nakikita mo. Uy, Sarah, yung gown mo naman. Ang Ay, shoot, di mo nila. Ay, may laman pang O, handkerchief! diba? Sabi Alam ko ko may sa'yo. naman ng cash. Ah, di ba pag ganun daw, lagyan ng Nire-ready na talaga ako sa ano, face to face. limited. Ito din po, walang name. May ganun yung Yung Victoria's Secret. Last, but not the least, yung biggest. Diyan! Adya. Ganda. Diyan! Hindi nga pang palamig, Sarah, kasi doon. Ay, hindi! Pang next picnic daw namin. Ay, oo nga. No? Ayun na po lahat ng game. May glitter yung ano nila. Kanina nga ba tingnan mo sa baka nakalimutan? May glitter. Fantastic.